Hi guys, it's me again, Divine Inugwidan. Welcome and welcome back to my YouTube channel. For today's video naman ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng TikTok videos na walang watermark. So, how to remove watermark on TikTok. So, for example, this video. So, eto, ida-download natin siya na hindi makikita yung watermark ni TikTok. Kaya i-click nyo tong 3 dots. Ayan. And kukunin lang natin yung link nitong video na to. I-copy link natin siya. Ayan, wait lang. Ayan, link copied and then i-back nyo. And then punta kayo sa Google. And may isa-search tayo. And dito sa Google ay isa-search nyo ay SSS TikTok. SSS TikTok. Tatlong SSS. Ayan, TikTok. Ayan ang lumabas. Itong unahan ang i-click natin. So, i-click natin siya. And actually, ano siya, pwede natin siyang i-save sa add home screen para mabilis na natin siyang puntahan. Pero dinedemo ko sa inyo yung paano gawin para gawin niyo din sa inyong mga cellphones. So, ayan, after mag-open ng link ay ito yung magpapakita. So, just insert a link. So, ipipaste lang natin dito yung kinopy natin na link kanina and then i-click natin tong download. So, wait lang natin siya na ma-convert. So, ayan, after ma-convert ay may makikita na kayo dito na without watermark 2, and download MP3. So, i-click natin tong unahan na without watermark. Yan. May ads lang siya ng onte. Ayan. Guys, makikita nyo dito sa baba na nagda-download na yung file. Ayan. Tignan natin dito. Oh, downloaded na siya. So, ang bilis lang. Kasi mabilis yung signal. So, punta tayo sa video and titignan natin yung video. Oh. Sorry for that. So, ito. Ito yung dinownload natin. Is dun sa duration ng video ay wala kayong nakita na watermark niya. So, ulitin natin. Ayan, ito. Tignan nyo guys. Wala siyang watermark. Yan. So, I hope natutunan nyo kung paano mag-download ng TikTok video. And makikita nyo guys, ito. Ayan, yung SSS TikTok. I-add home screen nyo lang siya guys. Ayan. For example, turo ko sa inyo kung paano mag-add home screen. Kung makikita nyo tong arrow sa taas, ayan, ito siya. Ayan. And i-click mo lang tong add home screen. Ayan. And download TikTok video without, ayan. I-add nyo lang siya. Add home screen. And then, tignan nyo lang dito sa inyong front. Dito sa phone ninyo. Ayan. Nandito siya guys. Oh, ayan. So, ayan lang guys.